Laki kayo. 2,000 years Hey later. yo, what's up mga kabingka? And for this video mga kabingka, nara karon diri sa frozen ice cream sa May Legazpi. Ang pangalan ani ay Sprinkles, no? Frozen yogurt ice cream mga kabingka. Mao ni ang trending nga sikat nga yogurt nga ice cream sa TikTok mga kabingka. So unsa pa nang ginahula? Sara. Welcome back sa aking YouTube channel mga kabing. So, meron nanatakaroon rin sa Sprinkles mga kabingka. So, ikaduha na nako ni natilawan na frozen na ice cream nga yogurt rin sa dakbayan sa durian mga kabingka. So, trending gani sa TikTok mga kabingka. So, lami kay daw ni ilang frozen na ice cream mga kabingka yogurt. So, let's go. So, ano siya? So, biscuit. Ini siya na. Ten over 10. Abi na kung sa TikTok ba nga kanang ingon bitaw na lami kay pero tasted improve jud ay lami gid eh. Kani akong gi-order tulo ni ka flavor, di ba? Ni kayo. Grabe. The best na yogurt na ice cream. Kani siya, nakanindot aning ice cream mga kabingka. Dili jo kay nga usually bito katong nga ice cream ito yung mga tilawan nga katong mga kinaraan kay manambok yung kani kay kwan kanang murag gyud kag gulag gyud kag kwan ba dili jo kay nga wala ni siya cholesterol, no fats. Lamig kayo.
isipin na. Ba? So, kaya mga bingka, natagpo yung pangita nilang store, di ba? Kung dito gini mo tanawon sa Google Map, maglisod yung pangita. Mas better nga i-message yun nilang Facebook page, tapos ma-update man mo di ay ingon man na sa Facebook page, tapos kung wala gid mo na swito, no? Pwede ganin mo kung katuod bitaw mo sa Oppo View Hotel, tapos katong dating nga istasyon da nga Mix FM, istrito lang yung mga kabingka, di ba? Dora kaayo. Lamig yung kayo ang kuha ng mga kabingka. Kani siya rin napita mga kabingka. Siguro mo kung gagi-agi din sa una. Pari ko kapalo nga diri napita din nga side din mga kabingka. Ligaspi gapo din eh. Pagilog dito sa Oppo View. Mo lagi na naglaag ka tapos wala ka na swito. Kahingka. Pero, kung sa may gabon, di ka mahayan ba? Tapos kung gusto mo makabalo sa ilang mga prizes, i-check ang ilang Facebook page, di ba? Na dito ang detalye, mga kabingka. Kani, makatagbaw na ning unahan ba? Napon sila pinakagamay ani. Kung gusto yung kagatong ilaw lang yung kagot, pwede to. Diba? Kung mapay pinakadako ani, kung gusto yung kagatong pang-mukbanger bila yung trada, naana na yung pinakadako. Pero para sa ako, okay na yun nga size, oh. Matagbaw na ka ani. Nindot kay mga bangko rin mga kabinta. Kaya masunod bitaw ka rin, murag siya Hello Kitty ba? Ba, kabalam mo sa color ng Hello Kitty, color pink. Sa pangalan pa lang daan nila, siguro ang tagian ang favorite color niya, color pink. Nindot tayo kay kanawi itong ma-welcome yung kapag sulod. Pag sulod mo rin napita, kanang makuhan yung ka ba, kanang ma-relax yung ka kay tungo sa colorful ilang halos ilang ko, ilang lamisa, puti pero ang ilang table halos very good color pink. Lagi mong good puti pero kasagan rin mas dagan ang pink. Pula-kulain may ikon ani kung dili the best kayo. Kami kayo eh. Kung gusto sila, isating ang kapangyarihan, ang buong mundo mutikok sa dagat. Nabaktas ko. Diyan atong sa LTO. Ang LTO bitaw na sa ikulan, padung dire. Kalay-layo ato. Ini kayo. Tapos karon dire, kuan kayo ba? Pag-abot ako dire, okay kayo. So yummy kayo. Lamig. So, sa pa yung ginahulat mga kabingka, atak na mo diri sa Speckless mga kabingka. So, sa Legazpi Street ni, no? Nang dakbayan sa Durian. So, lamig ayo mga kabingka. Ito po si DJ March in the place of video. See you in next my vlog mga kabingka. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you